Bantay kayo sa akin. Bantay kayo sa akin. Bantay kayo sa akin. Basta pagka magloko-loko sa ayaw ko nang makita pa nakatindig isa. Wala akong gusto na makita nakatindig sa iyo. Yan talaga ang totoo. Prangka nationwide yan. Yung death penalty to me is the retribution. Magbayad ka. What I would do is to urge Congress to restore the death penalty by hanging, especially if you use drugs. Automatic yan. I become the Chief PNP only once, so I better give it all and give it my best shot. Itutudo ko na ito, and I swear I will not fail you, Mr. President. Sally Ordinario, isang ina at OFW, nahuli ng droga sa Shannon Airport. Kinulong. Nilitis. 防御是否履行了作为一个继母的这个责任和义务？ Naku, kumakatok ulit ako para maligtas yung buhay niya, para mapatunayan niya na siya innocent lang. Biktima na. Kasi hindi na yung mga nagpalipad sa kanya, huwag na ng NBI. Na siya innocent lang. Alam nila na si Sally ay biktima lamang ng mga Chinese drug syndicate na pinagsasamantalahan ang ating mga kababayan dahil sa pera. Nagmakaawa ang magulang. Nagmakaawa ang ating Pangulo. Nagmakaawa ang sambayanan. Ngunit hindi tayo kinaawaan. Walang halaga sa otoridad ng Chino ang buhay ng isang Pilipino. Mababa ang pagtingin sa atin. Kaya walang halaga ang buhay natin sa kanila. Pilipinas, ang bayan nasa matinding panganib. Tumulong na ang mga tauhan ng Drug Enforcement Agency ng Bansang Amerika sa pag-iinspeksyon sa Shabu Laboratory sa Parañaque. Suot ang chemical suit. Muling pinasok ng PDEA Chemist at SOCO ang Shabu Laboratory na nadiskubre sa East Service Road sa Parañaque. Sa pagkakataong ito, kasama na nila ang mga tauhan ng Drug Enforcement Agency ng Amerika. Sa mga kwarto ng basement ng warehouse kung saan naroon ang laboratorio na pinakamalaki na marahil sa mga nakitang Shabu Lab sa bansa, tumambad ang mga kemikal. Sa sobrang laki ng laboratoryong ito, kaya doon ito mag-produce ng 4 hanggang 500 kilo ng shabu kada buwan. Kumikita ito ng tumataginting na mahigit 2 bilyong piso kada buwan. Tulad ito sa kita ng pinakamalaking minahan ng ginto sa Pilipinas. Inaresto sa warehouse ang mga Chinese na sina Jason Lee, Willie Yap at Nirtan. Halos 200 kilo ng shabu at higit 900 kilo ng ephedrine ang nakumpiska sa kanila. Tinatayang aabot ito sa 4 na bilyong piso. Sa 4 na bilyong piso. Isa lamang ito sa higit na 300 shabu lab sa bansa. It's obvious that the country has been targeted by organized crime groups. 500 bilyon bawat taon. Yan ang kita ng industriya ng shell. Mas malaki pa ang kita sa shell at petrol. What we could say here is the drug trafficker really have a lot of money. Laboratorio, kaya raw nitong mawa ng aabot sa mahigit 2 bilyong pisong halaga ng shabu kada buwan. Would buy the law enforcer
They could reach up to the judiciary, the prosecutors. Ang nakakagimbal na resulta. We are now officially the Cebu capital of the world. 93% ng lahat ng barangay sa Metro Manila ay lubog na sa Cebu. I am here because drugs is flooding the country. 10% of the Philippines' 88 million people uses drugs. May 12 anos pa lang, adik na. There is so much corruption. Dahil sa korupsyon, nanganganib ang ating mga kabataan. Naka-school uniform pa ang mga kabataang ito na may edad 15 nang maabutan ng mga kawani ng Barangay Holy Spirit, Quezon City habang siksikan at nakatambay sa loob ng bahay na kinalampugan ng drug section sa lugar. Na-recover sa loob ng bahay ang mga sachet ng hinalang shabu at mga drug paraphernalia. Napaiyak naman ang mga gulat na magulang. Hindi ako nangungonsinti ng anak ko kung ganyan ang ginagawa niya. Kung anong dapat sa kanya. Yun ang gawin. Kahit mag-iisang babae kung anak yan. May pasok po sa kanila. May pasok po yung anak ko pumasok. These young people, they will be the next leaders of the country. Yes, Howie, mag-aalas 8 ngayong umaga ay dumating na sa bahay ng kanyang kapatid dito sa Quezon City ang puting kabaong lulan si Sally Ordinario Villanueva. Kahit may mahigit isang linggo na mula nang bitay ng anak, halos himatayin pa rin si Aling Edith nang masilayang ang anak sa loob ng kabaong. Dito muli siyang nagbuhos ng sama ng loob sa sinapit ni Sally. Walang kasalanan yan! Walang kasalanan ng anak ko! Pinatay nila sa China! Hindi ka malasatan na ang turing sa atin ay alipin sa sarili nating bayan. Walang kasalanan yan! Walang kasalanan ng anak ko! Pinatay nila sa China! Inaresto sa warehouse sa mga Chinese na sina Jason Lee, Willie Yap at Nirtan na paong mga taga Xiamen, China. Halos 200 kilo ng shabu at higit 900 kilo ng ephedrine ang nakumpiska sa kanila. Walang kasalanan yan! Walang kasalanan ng anak ko! Pinatay nila sa China! Dahil sa sabi, maraming kabataan ngayon ay matitipid. Sinalakay ng mga operatiba ng Provincial Intelligence Branch ng Laguna Police ang Barangay San Antonio sa Binyan kaninang tanghali. Pagpasok sa bahay na ito, dinatna ng 4 na mga estudyante at 2 pang lalaking nakapwesto at gumagamit ng droga. Inamin naman ang sospek na binibentahan niya ng droga ang mga estudyante. Kawit kalsada lang ang bahay niya mula sa eskwelahan. Estudyante yung mga parokya nila. 3rd year criminology student, isang education student at isang marine transportation student ang kasama sa mga inaresto. Disgusted tayo, syempre. Kasi could you imagine, magiging pulis yan balang araw kung hindi natin nahuli. Ang droga ay ginagamit ng China para masakop tayo sa tamang panahon. Who will not consider it as a national security threat? The Philippines, he says, is in danger of becoming a narco state. Based on the information that we are getting, we are very much yet to eat. Ngunit ni isang beses ay hindi nabanggit ni Pinoy ang shabu at kriminalidad sa 6 niyang zona. Kung hindi man si Pinoy kasapwat dito, nakinabang sila rito. Lumalaganap ng husto ang shabu sa administrasyon ni Noynoy Aquino.
Ganito pinaparusahan ng Administrasyong Aquino ang mga Chinese drug lords. Si Ruben Chu ay isang big-time na Chinese drug lord. Nahuli at na-convict. Ikinulong sa Sablayan Prison and Penal Farm. Nadiskubre rin ang maluwang pamumuhay ni Chu sa loob naman ng Sablayan Prison and Penal Farm. Nakatira siya sa kubol na nasa loob ng compound na may gate. May mga sasakyan pa siya na ginagamit umano para maglabas-masok sa kulungan. Malaya rin naman na siya nakakatanggap ng mga bisita. Na malaya nakakapagbenta ng shabu sa labas ng kulungan. Ito ang nakakatimpal. Pero ayon kay Chu, hindi sa Sablayan niluluto ang shabu. Yung items niya ay galing sa National Bilibid Prison. Sa Bilibid Prison pala ginagawa ang shabu na ibinibenta ni Chu. I will protect the country.